Ito po ang vlog ko. Yan. Bali nadaanan ko lang dito sa amin yan. Pangasinan. Okay? Naka-display pong mga sapatos. Iba't ibang klase, iba't ibang kulay. Malayo pa lang ang gaganda nila. Okay? Natin tingnan. Yan. Ay mag-intro muna tayo. Okay? Here we go. Like, share, subscribe. Welcome to my channel, Vlogsy TV. Foods, travels, plants, others. Nood na po. So ayan mga friends, tingnan natin na malapitan, okay? Yung mga naka-display dito mga sapatos. Ibang klase oh. Tara. Yan po oh. Isa na natin dito mga friends. Ayan. Okay, enjoy watching. Yan po yung mga binibenta nila yung sapatos dito, no? Maganda po, oh. Lapit ko na para makita niyo. Ito, ano siyang kasama nito? Yun, nahulog. Kasama niya. Yan po ang presyo nila. Pag dalawa, yan po. Tatlong kukunin nyo. Yan po. Okay. Ang footwear. Yan. Okay. O, shut up. Kasi kaya ganitong dalawa po, 495. Yung high-end na sapatos, nag-spike dito. So magkano ang benta niya yun, sir? Yun, dalawang pares po, 2495. Dalawang pare. Oo, pare, isang ganito, tsaka isang ganito. 2495. 2495. But hindi sir, but hindi, what I mean, hindi sila pare-pas na may left and right. Kasama yung Ito po kasi, kaya po namin nilabas to para makita po ng mga bumibili na hindi lang po kulay green yung pares niya. Meron siyang red. Para... May okay lang kaya yan. So, hindi na pag hindi parehas yung kulay niya. Okay po, ganun po talaga yung style niya. Namila po ang basketball player niya. Opo. Ano yung pagka may kapalit mo na siya? Ayun po, dalawa pa rin po, 2495. Wow, yan. Okay. Marinaw mo yun mga friends na. Okay. Thank you, sir. May mga pambata at makano din, paras din. Pang presyo naman po yan. Makano yan, sir? Sir, dalawa po, 995. Dalawa. Ang pares po na kahit na anong style. 995 po yung presyo. Okay. Yan po. Ayun ko na mga friends. Pa, oh. Natin pag may iba mga friends, enjoy watching na lang po. Yan, may mga pambata mga pes, oh. Ang cute nito, oh. Ayan. Ayan po, oh. Lapit ko para makita nyo. Cute, oh. Diba? Spider-Man.
bata pa mga friends. Ganda nyo ha, ang pangalan ng company na po to ay Footwear. So, yan. So, yan po mga friends, kay. Marami pa dito. Yan, tignan nyo. Mga friends. Yan. Tapos itong mga nakadisplay na mga sapatos na binibenta nila. Binibenta ng KB Footwear. Meron din pala dito yung sandals mga friends. Oh, 600. Okay. Parang 200 daw isa. Yan mga friends, narinig nyo na po. Okay. Kasi nagkataon na piyesta dito sa amin sa mga dan, kaya nandito sila parang dinidisplay nila yung mga binibenta nilang sapatos. Okay. Yan, pag may time pa kayo, punta po kayo dito hanggang bukas po sila. Hanggang gabi kayo, no? Hanggang gabi. Ayaw, ang gandang mga sandos, oh. Yan. Yan mga friends, pinakita ko na lahat yung mga nakadisplay na sapatos dito. Okay. Ang gusto po na magpa-shoutout dyan, mag-comment lang po kayo sa baba ng vlog lang ito, okay? At pag nabasa ko, sasakot po kayo sa susunod na vlog ko. Ayan mga friends, to. Hanggang dito na lang tayo. Napaalam na ako. Importante ay huwag niyong kalimutang like at mag-subscribe sa aking channel. Okay? Ako kayong lahat. Bye-bye!